Nabisto ang isang warehouse sa Barangay San Jose, Malino, Mexico matapos matagpuan dito ang mga makina at materyales na ginagamit sa paggawa ng sigarilyo. Nadiskubre ang mga kagamitan sa isinagawang regular monitoring ng Joint Inspection Team ng lokal na pamahalaan ng Mexico at kapulisan. Pinangunahan mismo ni Mayor Roding Gonzales ang operasyon. Ayon sa ulat, nakaamoy ng sigarilyo ang mga otoridad sa lugar na nagbunsod sa masusing inspeksyon. Sa loob ng isang container van, tumambad ang saku-sakong tabako habang nagkalat naman ang mga makina sa loob ng warehouse. Sa isinagawang pagsusuri, lumabas na walang kaukulang permit ang establisimento at hindi ito sumusunod sa umiiral na regulasyon. Binigyang diin ni Mayor Gonzales na mahigpit ang kanyang direktiba laban sa anumang iligal na operasyon sa Mexico. Hinikayat din niya ang mga opisyal ng barangay at residente na maging mapagmatsyag at makisa sa pagmomonitor lalo na sa mga kahinahinalang aktibidad sa mga warehouse. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga. Balitang tutuking balen, susuyo.